Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, nandito tayo ngayon sa Goodwood Residence Condominium here. Tignan nyo guys, ang paligid dito. So beautiful. Diba? Let's go! Pasyal tayo! Sama-sama tayong papasyal guys. Iikot ko kayo dito sa condominium na ito at saka dun sa mga palipaligid neto ng mga condos. Tignan natin ang quality ng mga houses dito sa Singapore. So parang nandito na rin kayo guys. Ayan. Enjoy watching and thank you very much. Sigurado. 10 years older na to, pero parang bago pa rin. Grabe, may backdoor sila dyan. Diba? Ang ganda niya. Walking area. Tapos, papunta tayo dun sa may... diba? Walking area papunta sa may courtyard. Tapos, diba ang ganda? Diba ang ganda? Oo. Mga bigisama to swimming. Punta tayo sa swimming pool. Tingnan nyo naman yung mga outfitan namin. Char. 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 Ay, ang ganda talaga. Diba? Ay, dalhin namin kayo sa harapan ng suite. Ito kami, ikot namin kayo sa buong condo para, hindi naman kayo makakapunta dito eh. Para nakapunta na kayo pag nanood kayo, di ba? Ganito ang style dito ng mga houses, condominium. Hang ganda. Ano atin ni friend? Ito niya. Romblon. Romblon na gana? Romblon 3. Mabalin alam din, makalubong ka daw. Ay, talaga? Oo, ang tagayam dyan, aram din na nakasda. Kalubong ikaw. Uy, ano pintas mong kulay na atin ni ano atin na tabalay ato? Condominium, apartment. Nagpintas ni ganyan guys na. Tilikod ti balay ni ito ni. White and orange, nagpintas gaya. Tapos yung mellow siya, di ba? Yung mellow with orange siya. At yung mga kadaan na natin ni, di dapat ko. Hala, di dapat nananagan na ata. Di dapat nag-renovate, nag-painting. At hindi ka barbaro ni maintenance na natin ni di dapat nag-paintings. Kuha. Gurad-guradan, nagigigwaldan, baka nabayag atam. Pure white siya kasi. Dapat nilagyan din nila ng something, Kasi pag pure white, dito sa abroad kasi, parang gustong-gusto nila yung pure white talaga. Sa mga HDB, hindi. Sa HDB, parang may kulay. Pero mostly, sa mga condominiums, siya, white and beige, parang ganon. Parang uniforming ganon. Katulad nito, di ba, condominium to. Ganito lang ang kulay niya. Di ba? Pero super to. Nakikita ko doon sa taas. Ayun, di ba? Ang ganda. Ayun yung ceiling na gusto ko. Dito, tita. Alaman ni, ceiling daw. Pinta. So, nakabalik na kami sa dito guys, yan guys ang receptions dito, sadyaan. May dumating. Diba, may dumating siya. So now, we are here. Upo na kami dito guys. Dito na kami uupo. Relax and take it easy na kami. Nakatating na kami dito sa upuan. So ayan. Thank you guys. See you again. Babush!